Alright, good afternoon mga bossing natin dyan. Ayan, so tirik na tirik ang araw. Papunta tayo ngayon dun sa bagong atraksyon dito sa may Bugalyon. Yung paliguan na dam ata yun. So pupuntahan natin. Ngayon ay November 1. Ayan, Happy All Saints Day mga bossing natin dyan. So hindi natin alam kung saan mismo yung dam. Ayan, kaya siguro magtatanong-tanong na lang tayo dito sa mga lokal dito sa may Bugalyon, ano. So alam naman natin na ang Bugalyon ay ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito ay yun, pagsasaka. Grab natin tong time na to para gumala, ano, dahil bukas November 2 ay balik school na naman tayo. Dahil card day na rin sa school natin, no? Magpapa-card day na rin tayo. At yan, meron din tayong dala-dalang mga pagkain, ano, para mag-food trip tayo doon. Yan. Kanina nung nakita ko sa Facebook, kasi maraming naliligo doon kanina. Yun nga lang, pinili nating hapon na pumunta para medyo ano, di ganon ka-init. Pang-iba talaga dito sa probinsya. Nadali na naman tayo ng hams. Ayan, tanong tayo dito. Sir, nayari man tayo po. Inar may dam, sir? May dam, yamusan. Diretso nila ba? Tan? Na kantor niya. Sige. Ito pa kami lahat, salamat. Yan, diretso daw. Laking aso, laking aso. Tanong ulit tayo dito. Good afternoon po. Mantayo pa pala ba? Inar may dam dyan, madam? May amusan. Ay, amusan. Diretso? Diretso niya. Diretso yun to. On. Kanan kayo. On. Tapos diretso lamang. On. Walay, kawigi kayo lamang. Tapos parang purtik lang. Portek so kulan. Nanang nang yatampol? Paloob. Walang pasanin niya abong na-extreme. Sige. On, sige sir. Basta diretso mila ba yan, oh. Sige. Pero mampalobo era siguro to. Sige sir rin. Ayan, so marami ring pwedeng puntahan dito sa may Bugalyon, no? Aside from dito sa bagong discover na paliguan dito, no? Ito siguro pinampanggalingan ito. Ayan. Yung tubig dito siguro doon galing. Doon. Yan, o. Nag-aaway yata sila. Ito na. Wow, dito na tayo agad. Hey, kami makakita ka. Friend Again. So, nandito na tayo. So, nandito na tayo mga bossing. Ito lang pala. Ayan. Pero ang ganda, oh. Malalim siguro doon.
Ang daming tao. Kaya nga. Ba't hindi ko pinagtatanungan natin hindi nila alam? Ha? Layo. Pero lang, ganda nga. Ganda. First impression. Ganda. Maganda siya. Promise. Maganda siya. Malalim siguro. Tara, sumama tayo doon. Kasi doon sa banda ron, masyadong malalim ko. Unikit. Tamay na lang. Ano sa maligo? Ligo tayo. Wala akong damit. Ako maliligo. Kawawa naman. Kawawa naman. Kawawa ka naman. Ang dami tayong damit dyan. Hindi mo kami in-inform eh. Parang sabi mo lang maligo, pero parang hindi mo naman siya sineryoso. Parang gano'n. Marami akong... Ayan, hindi ko nga... Hindi ko pa inuwi yung mga damit. So, maliligo kaming lahat. Ano na? Maliligo tayo, tama? Maliligo. Kain muna tayo. Kakain muna daw kami. Okay. Ayaw mong kumain. Ayan. Ayan. Ito yung mga pansit. Pansit another. Ano pa to? Pansit na. Hindi. Ay, tinapay. Ano pa to? Puto. Hindi, dikit sa ano ko. Dito, sisig. Another puto. At Hindi ko alam paano kakainin. yung puto, masoft yan. Paki ano nga po. What's that ba? Tapon ka, arsab ka. Gusto na ako eh. Gamit sa mga TV. Yung piwis. Wow, sabaw. Sinang sabaw yan na. Yan, ang gusto ko sabaw. Sinanglaw. At saka masarap na dessert. Kain mo na kami. Yan, so tapos na kami kumain. Maliligo na daw kami.
problema lang dito, yung mga basura ng tao, nandito pa rin. Sana dinala na lang, oh. Madaming kalat. Kaya yung mga pupunta dito dapat disiplinado. So, ayan, vlog takeover tayo. Yan, wow. Vloggers yan. True, vlog takeover. Hi. Hi, Sir Mark. Hi. Hello. Bye, next time ulit. Taga dito po kayo? Opo. Lokal kayo? Lokal? Ano yung lokal? Taga rito? Ay, hindi po. Taga saan kayo? Taga Alaminos po. Kaya pala, may longganisa ka. Daming basura lang, no? Yung mga... Dimaintin. Kaya yung mga pupunta dito, dapat maging responsable. Disiplinado dapat yung pupunta dito. Nagkalat yung basura, oh. So, ay, hindi yan. Ayan. So, please, yung mga pupunta dito, dapat Ano yung basura nyo? Yuwi nyo. basura nyo, bit-bit nyo dapat. Para hindi naman masira tong ganda ng dam dito. Para life is good. Dati siguro, hanggang dyan lang, Sir Mark, oh. No. Dyan lang. At yun. Pauwi na tayo mga bossing. Ayan. So, anong oras na ba? 5 na ng hapon. Ayan, so hindi na kami naligo dahil wala kaming pamalit. Ayan. Ayan, so maraming salamat ulit mga bossing natin dyan. Dito ko natatapusin tong vlog natin. Ayan, so kung bago ka pa lang dito sa channel natin, please subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi sa mga ilalabas nating video katulad dito. Ayan, so yun, maraming salamat ulit mga bossing. Ayan, please like, comment, share, and subscribe. Ayan, para all goods mga bossing natin dyan. At kita-kits ulit tayo sa panibago nating video. Ayan. So muli, maraming salamat. Ride safe, God bless. At all is well mga bossing.